you're gonna lean into me, make sure you feel the heat. You can take what you want, but when you take it from me, I'll make sure that you fall upon the floor down to your knees. I'm betting on a miracle to give me peace. I'm not alright, alright, alright. Hey, it's Princess Lyza Salem, aka Yang Constipated, and welcome to my YouTube channel. Hi, what's up guys? Again, this is Princess Lyza Salem, aka Yang Constipated, and welcome to my YouTube channel. So for this video is magme-makeup ako today. Inspired to sa mga napapanood ko sa YouTube. Actually, marami silang gumagawa nito. Ang look na ito ay parang peachy. Hindi ko alam kung ano yung tamang term, pero parang ganun yun. Ang ganda lang talaga nila. So, hindi ko alam kung ma-achieve ko siya. So, yun ang gagawin ko today. So, mga hindi pa po nagsusubscribe sa akin, subscribe nyo na po ako. At don't forget to like, comment, and share this video kung nasihan kayo sa mga ginagawa ko sa buhay-buhay. Diba? Actually, nagkilay nga ako kanina, pero hindi ko alam kung pantay ba siya o hindi. Pero ito na lang talaga yung kilay na gagawin ko sa look na to. So, mag-i-start na. Without further ado, let's get started!
Ayan guys, tapos ko na yung peg na gusto ko. Hindi ko alam kung achieve ba o hindi. So, kung achieve, please comment down below para naman malaman ko kung na-achieve ko nga ba. So, ayan, maraming salamat dahil hanggang dito sa dulo ng aking YouTube video, dito sa aking video, pinanood nyo po. At sana nag-subscribe kayo, nag-like, nag-comment at i-share itong video nito kung sa tingin nyo ay nasiyahan kayo o ano ba, nagustuhan nyo. So, ayun guys, see you guys on my next video vlog. Again, this is Princess Lyza Salem aka Constipated. So, bye!